kang Joshua. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So for today, it's our PE Day celebration. Ayan, PE Day celebration na mo. Perti na ko kaigang. Perti kasi nga ang ato mga auntie. Taran! Itong auntie din nga seryoso. Ayan. So, moto ganina nahitabo is field demo before nag-start itong video natin for today. So, ayan. Ako sang i-off. Laro na lahi karon afternoon dayon. Mga seniors. Wala pa tao sa gym. Perty Jude. Na field demo, wala na ako nag-video ganina sa field demo kay busy na yung auntie, busy. Sama ito siya. Kung sa i-off ko sa igang kayo. Update naman niya guys. I'll be back.